Oo. Si grandma at si grandpa muna mag-alaga sa'yo. Aray! Wala na nila! Sasakit lang ulo nila natin. Hindi ka naman nila kakagaling eh. Sasakit lang ulo nila natin. Ay, pinto ko! Ay, lagay mo doon. Nak. Kaya mo nila. Sayang yung anak ko. Yung ganda oh. Mga kaibig, at sila nga yung ating mga kasama. Ayan. Mga team kaibig. Ayan. Ang laki sis, ang laki. Ellen Adnarin. Hoy! Hoy! Magkabay! Magkabay kayo! Mark Tagorde, ang bayaw ko. At yun, ayan, sina Arnold Buwasan. Ayan. Ha? Bakit si Donita nasa gitna? Oh, shoutout pre! Upload natin, upload. Ayan, shoutout, shoutout. Ayan, at si Donita, oh. Ayun, oh. Upload mo yan, pre, ha? Ha? Upload mo yan, ha? Upload yan, sigurado yan. Yun! Ayaw, paridansoy. Ah, pogi. Oh, oh. Ha? Ay, harap din dito! Uy, harap din! Ay! Ayan mga kaibigan, medyo nagkakasiyahan lang. Ayan. Daddy Jojo ko! Gabi na, hindi na makikita! Oh, hindi na makikita. Grabe sexy dito dito, oh. So, sexy. Ano talaga, pang FHM 2021. Ayan, at, Model ng ano lang pa, no? at sana nasiya si Donita. At yung misis natin, ayan, si Janet. Support din natin yung channel ni Janet. Ayan. Diyan nakikita ang kagandahan. Ayan, at kainan na tayo mga kaibigan. Binawi, Donita. Ano bang meron at na ganyan ka pa? Matutulog lang naman tayo pagtapos ng kain. Ha? Ano bang meron? May date yata sila ni parang Michael Burns. May date ba kayo? Anong usapan nila? Donita, ano, pray ka muna, Donita. Kain tayo. Donita, pray na. Donita, pray ka muna. Kumuha na kami bago ka mag-pray. Pray ka muna. Oh? Oh? May pasilip-silip. Oh, kain na kayo, nako. Ayan, Hoy, kain, mamaya kain. kumain, pray muna! Pray ka muna, sige, sige, pray ka muna. Oh, yes Lord, maraming po salamat sa binibigay kong biyaya sa amin sa araw-araw. At maraming po salamat sa nakasama ko po yung dad. Maraming po salamat Lord, God bless you. Pagpalain po kami. Pangalan ni Jesus, Amen! Amen! Okay na, okay na, okay na. Ang pagbabago mo. Donita, God bless you all. Thank you po, Ate Hermimia Damagen. Yan. Bitay ka pala ni ano, pre? Ha? Hindi ka bungot. Punta ka doon mamaya. Mamaya. Oo. Sige, sige. Punta natin. Kay Ate Vicky Pwede ba nakatsinilas lang doon? Valderrama. Hello, Donita, friends mo ako sa FB. God bless you. Thank you po, Ate Vicky Milagrosel, good morning. Valderrama. Kilig moment mo Ito, madami po.